Kung naitae de sunod, nanilangaw ka po yun. Ikaw, nailangaw? Ay na, ay. Tawa. Ah, na. Nakapungutanan ninyo ba? Tanang mga upit na ginagawa siya? Ay, lagi na. Ito, upit na ginagawa. Ano ang safeguard? Ako'y nakita ang gwardiya. Safeguard. Ay, buay. Sabon ko na. Sabon ko. You are an American. You are an American bread. American bread. Like American frog. American frog. And then That's the same. you will to see the bakery, bake shop. Big shop in the barber shop. They have a plenty of American bread, sliced bread. Oh, yeah. So your face is like an American bread. American bread. Like an sliced bread. Slice bread. Big shop eh. Okay, pangutanan ninyo. Asa man ang lami? Bibingka o bunbun? Ay, pangutanan ka dyan na. Mas lami ang bibingka. Ana, kung ako'y pa-estrella, mas lami ang Virginia. Tesakto. Sabi lang ako. Langaw ni. Kung naitae de sunod, nanilangaw ka po yun. Ikaw, nailangaw lang. Nanilangaw. Ikaw, nailangaw? Ay na, ay. Tawa. Ah, na. Utok ba? Utok gamiton. Ay na, ay. Tawa. Ay na. Hey guys, welcome to my channel. Ako ni shout out ang akong classmate sa una si Lubidlor, Lilino nga akong classmate sa Salamanca, natilan Cebu nga wala sa California o sa husband o sa mga anak ko. Ako idugsan shout out ang akong mga kagrupo sa pagjogging sa una sa Bulaco Pardo nga ang mga batil sa Laguna, Siglig Batil, Istorya, mga 300 ka word. At least mga balikjo. Pero ang una ako i-shout out na si Ryan Labay, Justin Labay, Jermaine Labay, Tawagis Labay, Pinong Labay, Siribato. So, si Chito Abaya, o kung idugag shout out si Shilo Oy, si Lokak Oy, o si Uwin Oy. O sa Stephen Uano, Lister, LG, o sa tanan na kong mga kadyagin sa Bulaco Pardo. Ako rin sulatan mao sa pag-shoutout mao ang daon saging kay wala ko'y kwartang ipalit o papel. Salamat sa iyo sa pag-follow sa akong YouTube channel, ang Sutuking Bilongan Vlog.